ganitong buhok binabansa, Dota, 5 minutes long times. Tinutuloy pa rin po na wala siyang pake sa kanya, bahala ka. Ito kayo lahat, nakagaling ko lang sa botohan at enjoy naman ako. Kaya dadaanan natin, marami daw mga naging aberya sa iba't ibang parte ng Pilipinas tungkol dun sa eleksyon. Si Jasmine Gabriel Galvan ng GMA Regional TV. Jasmine. Mamaya na ho natin babalikan si Jasmine Gabriel Galvan. So atin agad simulan, another incident. Chairman of the BEI, I would like to report po that we are having the votes be shaded by the watchers. Watcher sila. The secrecy folders are not being used. Sinisita po. Ba't walang ballot secrecy yung pangharang? Watcher from I do not see the party. Tinakpan ako. I would like this to be noted in the minutes po. Despite the fact of reporting, tinutuloy pa rin po na mag-shade. Wala siyang pake sa kanya, bahala ka. Despite being a poll watcher who is disqualified from being an assistor for the LDP. True, bawal nga yun. Dapat kamag-anak mo or in written at official form na ito yung pinipili mo. Hindi pwede yung mismong nandoon na staff. Tapang mo dyan, ha? Ang gusto ko dito, ba't wala sinasabi yung mga ibang teacher o yung ibang mga nagbabantay dun sa presinto? Ba't wala silang pake? Yun naman ang purpose sa isang watcher. May mga tanga kasi nagsasabi dun sa comments na bawal mag-record dyan. Yun nga yung purpose nila. So kami, i-blur na lang namin yung mismo mga mukha nila. Hayaan ko na hustisya magpatuloy sa mangyayari sa mga gano'n. Alam ko, bawal nga talaga. At least, di ba? Talagang fulfill niya yung role niya bilang isang tagapagbantay. Mabuti yan. Ito pa isa. Sharong, magbita yung glasom. Talaga ba malabo mata niya? Masasaktan ako dyan, ha? Ako nagbabayad para magkaroon ito. Ikaw, baka hinahanap niyo si Wisely. Tara dito, mabigyan talaga siya ng corrective lenses. Kawawa naman siya. At parang awa niyo na, Comelec. Paki-update ang mga photo. Kasi pinapost ka dito galing kay Miss Rain yung natin niyang photo. Nag-glow up siya na matindi. Boom! Ito ang kanyang pinost na muntik na hindi makaboto, bawal magbagot eh. May mga nagsabi nga na ano daw siya, galing daw siya ng Thailand, ganyan. At buti lang sinabi niya na hindi, biological woman po ako. Talagang masama ito either way, pero diba, mahilig kasi mag-assume ang tao. Pero yun, nakita ko yung mukha ko doon. Kinabahan din ako eh, kasi yung mukha ko nandun, tapos baka malaman, alam mo yun, syempre gusto mo na konting privacy. Nagurot ako na may ganun gimmick. Bigla ngayon, ang DP mo sa IG, picture mo sa ko. Walang sinasamba ang Comelec. Wala siyang pake sa clout mo. Wala siyang pake sa face card na gusto mo sanang meron ka. Yari ka dyan, boy. Ito kay J. Honky. Na nang nag-check ng name at nakita pick ko, permahan ganitong buhok. Binabansa, Dota, 5 minutes long times. Yari ka dyan, boy. Tapos tinaas yung paa, naka-checkered na shorts. GG na. Wag na. Tapos kalbo na pala siya ngayon, no? Ayun na nga. Lumasa si Tims. Otoban sa Dota yan, men. Huwag ka makikipagpustahan dyan, GG. Daming sungit naman yan. Mid or feed to yung mga ganito eh. Puja pa. Ito yung mga ayoko katapat sabi kasi mid player ako eh. Ayoko to katapat. Tapat mo na lang ako sa araw. May patch is so wild. What devs? O, ang dami nangyari. Wala pa nga tayo sa gitna ng buwan eh. Dadagdag na naman eh. At sino na naman tanga magpo-post ng kanyang mga binoto? Kabawal yun eh. Kasi pang-prove kasi yun kung yung mga lumapit sa yung kakandidato ay talagang binoto mo nga. So bawal mo ipakita yung publicly. Kung lalabas tong video na to pagkatapos, edi sayang, sana narinig nyo pala agad yun. Comelec, bini-issue, Ian Sia disqualified, di ko to alam. Yes, yung trailer, Lasaga na nanipo yan. Na-cover natin yan. Wahapon Vela yan, na-issue na Iyakar. Daming ang malala ngayon. Ang daming parang napi-PVP, tapos lilipat na. Hopefully, the 16th? Baliktad. Ano muna, nandito yung the 14th. Okay lang. Nakabis na wallpaper ng Dota na to. Ano ba yung papangit tayo ng papangit eh, yung before niyan. Tapos paganda ng paganda na, hype ka ba, magsisimula na, rush to ka na agad. Daming ganap sa Pilipinas. Dash ARAM, kasi all random tayo nasa-spawn dito. Tapos ano na, Dash Grade is good mo na agad. Hindi na kailangan i-type yun ng mga kakandidato eh. Vampire class unlock, all stats buff, 100% nighttime. Naku, panalo si Balalak dito, boy. Tunad, umapit ka kasi. So, papamonumento. Uy! Ay ka lang. Yung inire ka ng nanay mo. Saan ako? Pilipinas ka, iho. Hindi! Rod, vote wisely po. Hindi na po tayo high school na nag-nominate ang tomboy para sa Muse. Serious na po ito. Last month trip nga noon yun. Ako nung college yun, pinasok pa ako sa pageant eh. Buti na, di natuloy. Maapektuhan ka na yan at yung mga anak mo at yung anak ng anak mo. Wala pa nga tayo sa mga presidente eh. Dito pa lang tayo sa mga senador eh. So, doon nagsisimula yan. Sawang-sawa ka na ba? Rod? Alam niyo na, masyadong mainit, malamang mainit yung heat index. So
So, tiniyak natin na komportable ang mga boboto sa lunes. Alam mo, totoo ka, ang pinaka-komportable sa lahat, mga bobo, kasi hindi na nila iniisip yung mas mga malalalim pang mga paksa eh. Parang ignorance is bliss. Masasaya ka kung hindi ko na isipin yan. Wow. Isang sumpa yan, tsaka blessing eh. Pero siyempre, kung mahal mo ang sarili mo, mga mahal mo sa buhay at Pilipinas, kailangan mo talaga mag-effort para hindi maging bobo, di ba? Para dagdagan mo ang iyong kaalaman at siguro yung mga pinapasok mo impormasyon ay hindi may bahin ng mga bias at mga hindi na cross-check. Di ko alam kung sinadya ni Ma'am yan. Di naman ito yung principal na nag-aalit dun sa di ba? Yung nag-viral din. Pasok din yun. Dun sa mga issue, lagay mo din dun. Gusto ko nga nahihirapan ng mga bobo eh. Yun yung nakakaasar eh. Di mo mabawian eh. Sunod. Isang ganun lang kasi. Ang bilis to na. Ayan, nakaboto na rin siya. Zoom sa kamay niya. Very good. Meron ka ng ambag. Sobrang bilis na ibalik yun. Wala nang oras yung mga germs eh. Wala na sila oras maka... Ano yun? Kinakaya mo niya. Hindi ko man lang natikman. Sayang. Hayop, Joanna. Sunod. Call me sensitive, but it took me 8 years para makamove on sa walang like 8 years. Mahina. Ano to yung context nito yung naglabas din siya ng music niya. Pinakinggan ko yung music nito. Okay naman eh. Kasama na rin sa pagbibigay online ng iyong talento, ng iyong yapping, ng iyong musika, kung ano man yan. Ito naman i-invalidate yung kanyang nararamdaman doon. Pero hindi na ako magugulat doon. Sunod. Habemos papa. Yung papa ko, PM1 yan. At talaga dati inisip ko, kala ko may magic ng Diyos yung iniiba niya yung kulay nung usok. Hindi pala, ano pala yun. May mga tao pala involved talaga doon na parang, nakapili na si Lord, nasusunod na Pope. Di pala. Iba nga sa inyo, buwan-buwan may bagong papa eh. Hindi naman big deal. Sunod. O yan, Popoy. Pampapa to Popoy. Aso na magkonting puso. No. Ginagaya niya yung mismong tono mo. Galing ah. Yung pusa namin dito nagiging aso eh. Aso ba to o pusa? Papa-fetch. Abnormal to. Mali yata yung update nitong pusang to. Laban sila. Magturuan sila na maging aso at pusa ulit. Sunod. May bahay sila dyan, Fred. Yun lang. Oh, bebe time! Ay, gago bebe time. Ay, pala isa. Nash, mahal mo pa, Nash. Uy, namura ka tuloy. Bahay-bahay lang, wag bahay-bata. Sunod. Counterpot. 6 trailer. Mauna pa ako makapunta ng Antipolo bago dumating yung Grand Theft Auto na yan. Pwede pa ito. Sa Shaman, pag bumigat, talon-talon na lang ha, para mabawasan. So, mahal naman yan, 1,000 isa. Pinag-oomay, 65. At least may keso. Tilapia, 50. May tilapia sa loob yan, men. Bad with egg. At least may label kayo, wala. Para ganito rin yung mga boto nyo na ito yung sasabihin lang gagawin nila, pero hindi naman pala. Para sa sarili lang, para nila kapakanan. Magaling. Sunod. Dati po akong sire. Lagi na lang may ganun sa mga kamag-anakan na epal eh. Hayop na napahabol pala lahit eh. Anong brief? Anong yung brief? Po, tayo pa. Meron pa palang pahabol sa pahabol. Magaling. Rod. Anxiety. Maraming salamat sa destination. Binigyan mo kami ng generational anxiety. Magaling. Meron natin din sa Billboard eh. No? Patapos na rin yan yung destination. Binigyan na nga nila ng lore eh, kung bakit may gano'n eh. Sunod. Break check. Kupa. Pre, mag-tropa check ka na rin. Palit-palitan mo rin mga yan. Hayop yung mga kupal. Buti lang may nakapag-post. Sunod. Getong trip lang. Getong trip lang ng tropa. Mas priority na natin. Basta wag mo bigla i-break yan. Pre. Bigla na wasiwa siya palayo. Swim. Tama. Yay! Hanggang dito lang swimming natin. Hayop ka. Tapos sa'yo lang. Maraming salamat, Sir Ron. Go, kuya. Summer na kasi. Di ba yan? Di ba to public scandal? Kasi ina-expect mo yung mga ganyan suot. Nasa beach ka, alam mo yun, nasa swimming ka. Parang public indecency. Kasi hindi mo ina-expect na itong susuotin mo sa ganyang lugar eh. Unless humingi siya muna ng permiso sa SM. Pero alam ko, bawal talaga sa SM kahit ano magyari. Kahit mga artista eh, kailangan sundin yun eh. So gano'n ka special pang bench body ba yan? Paluin ka ng bench sa ginagawa mo. Ice ka lang. Yellow ba yan o ano? Oo nga, yellow. Kala ko noong una, yung mga lalagyan ng plastic.
Alam mo, sobrang ibay ng makina dyan. Merong sariling cooler. Baka sobrang hot mo daw kasi. Kailangan niya ng yelo. Sunod! Nakaluna ko, ipinakulong kita, diba? Sino nagpalaya sa'yo? Sino yun? Ito si Captain Gianolino, Commander of Kawit Battalion. Gianolino, tralali. Captain Gianolino refused to send reinforcements to Luna during a battle. Captain Gianolino claimed that he only receives orders from President Aguinaldo directly. Meron na tayong context. With General Luna's frustration, Luna demoted him. Kaso bumalik lang din. Kahit doon, hanggang ngayon, merong mga palakasan pa din. Yun? Happy Hindi ka pa nakakagat niyan, ha? Nagiging, si Banan, kung may ban tatay, may ban nanay. Hayop, sarad. Ito, mga kandidato pa, pinakabol pa ng Lunes. Taob, di kinaya kanyang mga pangako para sa bansa at sana hindi mapako ang mga pangako yung mga binoto yung mga senador ngayong halalan. Maraming salamat sa mga nanonood ngayon. Kung nyo tayo like, share sa mga bobo nyong friends. Kung nyo tayo subscribe para lababalap.